So, start na tayo ng ating bagong topic which is about the so-called hydrostatic force on plane surfaces. So, before, you know, it was mentioned that for as long as we have the presence of a liquid, it automatically gives off what we call uh, a liquid pressure. So, in this case, such pressure may also be termed as what we call hydrostatic pressure. So, dito, you no, know, before, we just assume that the hydrostatic force or pressure is just acting at the middle of any object immersed in a body of liquid. So ngayon, we will be having discussions about where such hydrostatic pressure or force is specifically located or specifically acting. So beforehand, ano pa ba yung tinutukoy nating hydrostatic force? The hydrostatic force on any plane surface of area submerged in a body of liquid or fluid of unit weight gamma is equal to the product of the area and then intensity of pressure at its centroid. So centroid being the so called center of gravity. So in formula terms, you have the hydrostatic force which is F is equivalent to A. A is what we call the submerged surface area and then P na centroid is ito yung liquid pressure acting at its centroid. Or isapanati formula is you have hydrostatic force F is equivalent to the submerged surface area which is A. gamma ng liquid in question, and then you have bar H. So, ano ba yung tinutukoy natin bar H? So, yung bar H, ito yung distance magmula doon sa so, nating liquid surface papunta doon sa kanyang tinatawag na centroid or what we call the center of gravity. So, vertical distance so ano? no? Mula sa pinaka-surface na liquid papunta doon sa kanyang centroid or center of gravity. Now, consider a submerged object with a plane surface being acted upon by a hydrostatic force. So, ito yon So, in this case, ano, meron yung object na to meron siyang tinatawag na surf, uh, surface area. So, yung surface area na to ang corresponding unit niya is possible na siya square meter, square feet. And then, since meron tayo dito liquid, so, meron tayong tinatawag na unit weight of the liquid. So, normally, in the form of water, so, yung corresponding values niya, pwede tayo mag-refer doon sa standard values niya, which is at 9.806 kN per cubic meter. 1,000 kilogram of force per cubic meter. And then last one is you have 62.427 pound of force per cubic feet. So ito yung hydrostatic force. So hydrostatic force, possible unit niya is kilonewton, kilogram force, as well as pound of force. So basically, itong hydrostatic force, although siya is nag-act doon sa tinutukoy nating centroid or center of gravity, pag ito is nilocate natin sa isang figure, makikita natin siya doon sa tinutukoy nating center of pressure. So, ulitin ko ulit, even though yung hydrostatic force, basta sa kanyang technical description, nag-a-act siya doon sa tinutukoy nating centroid, otherwise known as what we call the center of gravity, specifically, pag nilocate natin siya sa figure, ilalocate natin siya doon sa tinutukoy nating center of pressure, hindi siya doon sa tinutukoy nating center of gravity. So, CP is what we call the center pressure. So, distance to. So, measured in terms of meter or that of the feet. Then, ito yung tunutukoy natin centroid. Centroid or center of gravity, more or less, makikita natin at the middlemost portion. So, centroid, center of gravity, possible unit is meters or in terms of the feet. Now, yung distance between yung tunutukoy natin centroid or center of gravity, Uh, and then that of the center of pressure, ang tawag natin doon is what we call the eccentricity E. So, ang unit niya is in terms of meters as well as feet. So, yung bar H, ito yung sinabi ko sa inyo kanina. Ito yung vertical distance magmula doon sa ating liquid surface, paputa doon sa tinutukoy nating center of gravity or centroid. So, again, ang possible unit niya is meters or feet. So, kung meron tayong bar H, meron din tayong tinatawag na bar Y. Supposedly, nakaslant yung pinaka-surface area ng tinutukoy nating object. So, ang bar Y is the inclined distance of the centroid CG with respect to sa tinutukoy nating fluid surface. So, similar siya doon sa bar H in the sense na ang corresponding unit niya is meters as well as feet. And then, meron din tayong tinatawag na vertical distance of the center of pressure with respect to sa tinutukoy nating liquid surface. So, ito is vertical distance magmula do sa tinutukoy nating center of pressure. So, ang unit niya is meters as well as in terms of feet. And then, kung meron tayong vertical distance, HP, magmula do sa tinutukoy nating center of pressure, Meron din tayong tinatawag na inclined distance ng tinutukoy nating center pressure with respect to sa tinutukoy nating liquid surface. So again, ang possible unit niya is meters as well as feet. So suppose it no, kung ang figure natin o yung surface area natin na na kung saan nag act yung tinutukoy nating hydrostatic force is not inclined, rather upright o diretso lamang siya for any vertically submerged object or body, yung bar H is equivalent sa bar Y, o kaya yung HP is equivalent to sa tinutukoy nating YP. So, other formulas to consider, meron tayong tinatawag na E, is what we call the eccentricity, distance between the centroid uh, CG as well as the center pressure which is CP. So, unit niya is meters as well as feet. And then, meron tayong tinatawag na IG. So, yung IG is, is, what we call the moment of inertia of the submerged surface area about the centroidal axis. So, possible unit niya is meter to the fourth and then feet to the fourth. So, in cases na meron tayong kukonsider na moment of inertia, consider lamang natin yung portions which are submerged. So, kung meron tayong isang object that is not fully submerged, ang consider lamang natin dito is yung submerged portion. At hindi natin kukonsider yung portion na hindi nakasubmerged sa body ng liquid. So, A, once again, is so what you call the submerged surface area, square meters as well as square feet, yung corresponding unit. And then, bar way naman is the inclined distance from the liquid surface towards the centroid in terms of meters as well as feet. So note that yung any for any vertically submerged object or body or for any objects na kung saan upright yung kanyang corresponding location or position. So makikita naman dito sa corresponding illustration. So yung makikita nyo yung figure dito sa may pinaka right side, ito yung sinasabi nating for any upright or any vertically submerged object or body, yung bar h sa bar y is equivalent to one another. So, eccentricity E natin na formula is you have IG all over A sa area and then multiply by bar Y. So, yung bar Y, may mga cases na siya is bar H. As for the moment of inertia, IG, and then locations of center of gravity, pwede tayong mag-refer dito sa corresponding uh, table natin. So, meron tayo dito para sa rectangle, para sa triangle, and then para sa circle. So, for problem number 1, try natin to sagutan itong problem ito. In the figure shown, the gate is 1.2 meters square and then weighs 6.69 kN. Now, neglecting the thickness of the gate and then weight of the chain, let us compute the minimum force required to open the gate provided that the water exerts a force of 12,714 newtons on the gate. So makikita natin dito sa configuration, meron tayo dito parang isang uh, reservoir. Kung saan yung reservoir na to, meron siyang tinatawag na meron siyang tinatawag na uh, gate ano, square gate. Tapos meron tayo dito presence of two liquids. Sa ilalim, meron tayong makikita dito water. And then dito naman sa pinakataas kung saan meron tayong reservoir, meron tayo dito sa isang liquid. Kung saan yung liquid naman natin na to, has a specific gravity of 0.8. So, yung mga given conditions, yung square gate natin measures 1.2 meters on each side. And then, the weight of the gate is 6.69 kilonewtons. And then, yung hydrostatic force o yung force exerted by the presence of water underneath is equivalent to 12,714 newtons, which is also equivalent to 12.714 kilonewton. So, uh, yung specific gravity naman ng liquid natin at the topmost portion, yung kulay blue, is equivalent to 0.8. So, yung requirement natin dito is for us to be able to solve for the minimum force to eventually open the gate. So, labeled as F ng chord. So, basis sa configuration, ang F ng chord natin is going up. So, kung titinan natin yung figure natin, so, with the gate in question, lying flat, and then kung titinan din natin, since wala namang given na thickness, and then kung meron mang given na thickness, So, para baga negligible siya. In this case, pwede natin sabihin na yung CG sa CP ay mag align respect to one another. So, there's no need para pakita natin yung uh, difference o yung distance between this sa na tinutukoy natin yung center of gravity as well as center of pressure. So, ano ba makikita natin dito sa may line center of gravity as well as center of pressure? So, first one, meron tayong weight ng gate. So, weight ng gate, base sa given condition, You have 6.69 kilonewton, so weight is always going down. So another one is, since meron tayo dito accumulated liquid, yung liquid naman na ito, nagbibigay siya ng na certain amount of force. So dito, uh, wala siyang given, no? so hanapin natin yung weight ng liquid. Then last one, ito yung tinutukoy nating hydrostatic force that is actually being exerted by the presence of water which is located underneath. So, in this case, ang tendency ng water natin is to push or to cause an upward force. So, isolate natin corresponding figure. Solve for the weight of the liquid. So, pag solve natin weight ng liquid, ito yung mga corresponding formulas na pwede natin consider. First one, since meron tayong presence ng liquid, pwede natin gamitin yung gamma ng liquid which is equivalent to weight ng liquid all over volume ng liquid. So, another one, Since meron tayong presence ng liquid, yung liquid na ito nagkakos ng intensity na pressure. So pressure ng liquid is equivalent to gamma ng liquid and then height ng liquid. So last one is, since meron tayo ditong isang square gate, so since meron tayong presence ng solid, so ang pres uh, pressure exerted on solids is you have P is equivalent to force all over area. So yung force na nag-act dito specifically is yung tunutukoy nating weight ng gate all over area ng gate. So, in this case, hindi natin pwedeng gamitan ng gamma ng liquid. Rather, ang gagamitin natin itong dalawang natirang formula. So, equating the two liquid pressure formulas, eventually, ito yung maging corresponding formula natin. Weight of the gate, all over area ng gate, is equivalent to gamma ng liquid and then height ng liquid. So, breakdown natin yung gamma ng liquid. So, gamma ng liquid then becomes specific gravity in liquid, gamma ng water. So, in this case, para masolve natin yung weight ng gate, ang weight ng gate is equivalent to specific gravity ng liquid, gamma ng water, height ng liquid, and then eventually, transpose natin yung area ng gate from the bottom towards the top. So, multiply by the area of the gate. So, compute na natin yung weight ng gate. So, first one is yung specific gravity ng liquid. So, ang given natin is point E. So, unit weight ng water natin is you have 9.806 kN per cubic meter. And then, yung height ng liquid natin. So, pabasin natin sa configuration, yung kulay blue. Meron tayo dito accumulated liquid. So, ang corresponding height niya is 2.1 meters plus 0.9 meters. So, ang total niya is 3 meters. And then as for the area of the gate, so since yung gate natin is in the form of a square, so you have 1.2 meters by 1.2 meters. So pag tinabilate natin sa, sa, calculator, eventually ang weight ng gate natin is you have 33.89 kilonewtons. So, isolate natin yung gate portion. So, basically, ito siya. So, tinanggalan natin yung liquid portions. So, basically, meron tayo dito makikita ang apat na forces. So, dalawang upward, so F ng cord na hinahanap natin, force exerted by the water, o itinutukoy natin hydrostatic force, and then dalawang negative values of the force, so dalawang weight, weight ng liquid as well as weight ng gate. So in this case, lumalabas, uh, yung gate natin is actually uh, mounted by a hinge, and then supported by a cord at the other end. So in this case, since wala naman tayong need para doon sa corresponding reactions, on the part of the hinge, hinge ng X sa hinge ng Y, ang gagawin natin dito is mag take tayo ng moment summation at the hinge. So, moment summation at the hinge, so all forces going in the clockwise direction are considered to be positive. So, start tayo. 0 is equivalent to. So, unahin na natin yung force exerted by the water o itinutukoy natin hydrostatic force. So, since yung direction ng hydrostatic force natin is along sa direction ng turning motion, ang sign convention natin is positive. And then, since yung overall length na tinutukoy natin yung gate is 1.2 meters, and then makikita natin yung corresponding weight ng liquid, weight ng gate, as well as yung hydrostatic force ng water, dito sa pinaka-middlemost uh, portion, ang middlemost portion niya is 0.6. So, you have here positive F na water multiplied by 0.6 meters. Next one is yung kukonsider natin yung force exerted on the cord, which is yung ano natin. So, again, since yung direction ng force exerted on the cord is along doon sa direction ng turning motion, ang sign convention natin is positive. And then, yung corresponding distance ng F ng cord magbula do sa hinge is lumalabas 1.2 meters. So, positive F ng cord multiplied by 1.2 meters. So, next one is yung tunutukoy natin weight ng liquid. So, since yung weight ng liquid natin is sa lubong doon direction ng turning motion, ang weight ng liquid natin is negative and then ang perpendicular distance niya is Talahati 1.2 meters or 0.6 meters. So negative weight ng liquid multiplied by 0.6 meters. Then last one is yung weight ng gate. So similar to sa weight ng liquid, so sa lubong siya, doon sa direction of turning motion. So weight ng gate natin is negative weight ng gate. Tapos ang perpen uh, perpendicular distance niya is you also have 0.6 meters. So simplify natin yung nabuo natin equation. So you have force exerted on the water so given siya 12.714 kN multiplied by 0.6 meters and then yung hinahanap natin positive F ng cord multiplied by 1.2 meters so yung uh weight ng liquid natin previously computed at 33.89 kN multiplied by 0.6 meters then last one Meron tayong given condition kung saan ang weight ng gate is at 6.69 kN. Again, multiplied by perpendicular distance of 0.6 meters. So, rearrange natin equation natin. So, andun pa rin yung positive F ng cord multiplied by 1.2 meters. So, in this case, yung position ng 12.714, 33.89 at 89 kN as 6.69 kN, ililipat natin sa kabilang side, thereby changing their corresponding sign convention. So, yung dati positive magiging negative, and then negative eventually magiging positive. So, dalawang positive and then isang negative. So, negative 12.714 kN multiplied by 0.6 meters. Then, you have positive 33.89 kN multiplied by 0.6 meters. Then, last one, you have positive 6.69 kN multiplied by 0.6 meters. So, if si-simplify natin equation, ang uh, force exerted on the cord which is equivalent is equivalent to 13.933 kN. So in 13.933 kN, ito yung minimum force that is required to eventually open the gate. So any values more than 13.933 13 kN, eventually mas madali nating mabubuksan yung gate. Pero, kung yung corresponding force ng gate natin is below 13.933 kilonewton, ang tendency natin dito is mag-open up yung gate. So, in this case, uh, madi-dislodge yung current position ng gate. So, technically, hahalo yung liquid natin na kulay blue respect to sa tunutukoy nating water. So, yung final answer natin dito is yung force exerted on the on the cord to eventually open the gate is at 13.933 kilonewton. So, ayan. Then, for our next problem, from the figure shown, the gate is 1.2 meters wide. So, base dito sa configuration natin, hindi pa nakikita yung width ng actual gate kasi nga nakaharap sa atin. And is hinged at the bottom of the gate. So, meron tayong hinge at the bottom, which is basically, ito, no? Sa ilalim. So, determine the minimum volume of concrete. So, possibly, ang gamma ng concrete is at 23.6 kN per cubic meter that is needed to keep the gate in a closed position. So, other given conditions is meron tayong makikita dito stopper more or less at the topmost portion at the middlemost portion at ang force exerted by the stopper is at 1 kN. So, paano natin sasagutan yung problem statement na to? So, sulit man natin mga given conditions, ang unit weight ng concrete is at 23.6 kN per cubic meter. So, ang width ng gate o yung lapad ng gate natin is 1 meters. And then, yung corresponding height o yung taas ng gate natin is at 2.5 meters. So, yung requirement natin dito is for us to be able to solve for the minimum volume of concrete that is needed to keep the gate in its closed position. So, from the problem statement, meron tayo dito makikitang at least three possible free body diagrams na pwede natin gamitin or isolate for us to eventually solve for the minimum volume of concrete. So, first isolation, ang gagawin natin first isolation on the, is on the part of the gate. And then, eventually, pwede natin gamitin yung isolation to be done on the uh, part of the pulley as well as that of the cord or that of the rope So, last one, para makuha natin yung minimum volume of concrete, i-isolate natin yung black portion. So, try mo na natin solve yung tunutukoy natin hydrostatic force. So, hydrostatic force, ang formula ng hydrostatic force F is you have gamma ng liquid. So, in this case, water. Gamma ng water, submerged surface area, and then you have bar H. So, yung bar H, ito yung distance magmula doon sa tinutukoy nating water surface, papunta doon sa tinutukoy nating center of gravity. So, ang unit weight ng water dito na gagamitin natin is 9.806 kN per cubic meter. So, yung uh, portion naman ng gate na gagamitin natin is you have 2 meters by 1 meter. So, bakit 2 meters at hindi 2.5 meters? Kasi ang overall height ng gate natin measures 2.5 meters. So, ang portion lamang na submerged ang gagamitin natin, which is at 2 meters and not 2.5 meters. And then, yung lapad niya, which is equivalent to 1 meters. And then, yung corresponding bar niya. So, ang bar age niya so is you have 1 meters. Mamaya, makikita natin paano siya naging 1 meters. So, eventually, ang um, hydrostatic force natin is equivalent to 19.612 newton. So isolate natin yung gate portion. So ito siya, no? So tinan natin. So yung overall height ng gate natin is a total of 2, point, uh, 2 meters plus 0.5 meters or a total of 2.5 meters. However, ang statement natin dito is submerged surface area. So, hindi lahat na uh, nakabuo ng uh, rectangular gate natin is actually submerged. So, ito lamang 2 meters as the height. And then, yung weight niya, which is 1 meter. So, yung gagamitin natin is you have 2 meters by 1 meters. And then, yung barrage naman, ito yung distance magmula doon sa tinutukoy nating water surface, which is ito, papunta doon sa tinutukoy nating center of gravity. So, center of gravity, makikita natin siya at the middlemost portion. So, basically, since as a submerged portion lamang ng height natin measures 2 meters meaning makikita natin yung center of gravity at the middlemost portion of the 2 meter na height so eventually ang corresponding value ng variation natin is at 1 meters so yung tinutukoy natin h applies only for the submerged portion. So, meaning, sinusukat natin siya from the liquid surface papunta doon sa center of gravity. So, kaya hindi natin ginamit yung 2.5. Rather, ang ginamit natin is 2 meters. So, solving for the eccentricity, which is E. So, ang formula natin is you have IG all over submerged surface area and then you have R Y. So, kung titignan natin yung configuration natin, yung gate natin is upright. So, hindi siya naka-incline. So, meaning, ang modification sa formula natin is, instead na siya is bar Y, ang gagamitin natin is bar H. So, IG is what we call the moment of inertia of the submerged area. So, figure dependent siya. So, in this case, The uh, submerged surface area resembles that of a rectangle. So, the formula na our for rectangles is you have base, height, cube, all over 12. So, the A naman is what we call the submerged area. So, once again, for rectangles, the formula na area of na rectangle natin is you have base multiplied by that of the height. So, the bar Y is... the so-called inclined distance measured from the liquid or water surface papunta sa tinutukoy natin center of gravity kung ang surface area natin is actually inclined. In this case, since ito is upright, lumalabas na yung bar Y is also equivalent to bar H in cases that the surface area is located upright instead of being inclined. So, yung IG natin, therefore, is equivalent to base height cube all over 12. So, lagay na natin yung corresponding area ng rectangle which is base and then height. And then, you have bar y. So, simplify natin yung equation. Basically, maka-cancel out yung value ng base. And then, yung height cube, mababawasan ng isa. So, basically, ang equation natin then becomes h square all over 12. And then, yung bar y natin, pilitan natin as bar h. So, eventually, i na natin mga corresponding values, yung height na i natin dito is hindi siya 2.5 meters, rather 2 meters base dito sa submerged portion, all over 12. And then, yung bar age natin, once again, kung natin yung corresponding configuration, ang bar age natin measures 1 meters. So, yung IG, once simplified, is equivalent to 0.3333 meters. Now, for us to be able to solve for the tension in the rope, so, tinanman na natin yung corresponding configuration dito. Since wala tayong need or pangangailangan do sa x and y components of the hinge, ang gagawin natin dito is for us to be able to solve for the, uh, is for us to take moment summation at the hinge portion. So, pag tayo ay nag-take ng summation of moment at the hinge portion, yung hinge ng x at hinge ng y, eventually mawawala. So, ang magre-reflect lamang dito is yung tension ng rope force exerted by the stopper, and then yung hydrostatic the force, which is F. So, upon taking moment summation at the hinge, all forces going the clockwise direction are considered to be positive. So, ito yung mabubuo natin equation. So, meron tayong force exert, uh, hydrostatic force, tension on the rope, and then force exerted by the stopper. So, tinan natin paano siyang naging positive as well as negative. So, pag nag-moment tayo sa hinge, ang una natin kukonsider is yung hydrostatic force. So, so yung direction ng hydrostatic force natin is along doon sa direction ng turning motion. Ang sign convention natin ng F is positive. So, in this distance ng F magpupunta doon sa tinutukoy nating hinge is doon sa portion ng CP, papunta doon sa may hinge. So, kung titinan natin, ang pinaka-middlemost portion ng configuration natin dito is you have CG. So, kalahati ang CG, ang measurement niya is 1 meters. So, since yung CP natin is located below the location ng CG natin, so, kung consider natin distance you is you have 1 meters less E. E as the eccentricity. So, ang susunod natin kukonsider is yung tension ng rope. So, since yung, ten, yung, direction ng T ng rope is opposite do sa direction ng turning motion, ang sign convention na gagamitin natin dito is negative. So, then, yung perpendicular distance naman is consider natin yung overall length na tinutukoy nating rectangular gate, which is at 2.5 meters. So, last one is yung force exerted by the stopper. So, since yung force na exerted by the stopper is along do sa direction ng turning motion, so positive siya. Then, kung titignan natin yung configuration, yung portion ng force exerted ng stopper, ito yung pinaka-level ng pinaka-water natin. So, yung pinaka-water level natin is 2 meters magmula doon sa hinge. So, passive force exerted by the stopper multiplied by 2 meters. So, simplify natin equation o plot natin yung mga corresponding values. So, at the static force, you have positive 16.612 kN. Then, yung eccentricity E natin is at 0.3333 meters. So, andun pa rin yung tension rope, which is yung requirement. And then, i-plot natin yung corresponding force exerted by the stopper. So, given siya at 1 kN. So, pag sinimplify natin equation, tension on the rope. So, since yung tension rope natin is actually negative, ito yung ililipat natin ng pesto. So, eventually, pag nilipat natin ito eventually magiging positive. Then yung mga corresponding values ng katabi niya, the same pa rin yung corresponding sign convention. So in this case you have 19.612 kN multiplied by 1 meters less 0.3333 meters plus 1 kN multiplied by 2 meters all over yung perpendicular distance ng rope which is at 2.5 meters. So simplify natin 'yung buong equation. Ang tension ng rope natin is at 6.0301 Ilo newton So, upon isolating yung tunutukoy nating git portion, tinanaman natin yung portion ng pulley. So, sa may puli, meron tayo ditong rope o meron tayong tali. So, as previously mentioned, for as long as gumagamit tayo ng tali or any kind of uh, support na similar dito, yung tali o yung rope na to meron siyang corresponding tension kung saan yung tension niya all throughout is said to be the same. So, with a rope given as a support, assume tension all throughout to be the same. So, yung tension ng rope na horizontal is also equivalent to sa tension ng rope which is vertical. So, upon isolating yung tinutukoy nating pulley portion, pwede na natin ngayong i-isolate yung concrete block portion. So, yung nakuha natin kanina, tension on the rope, gagamitin natin dito. And then, ano-ano pa ba yung mga corresponding forces na pwede natin consider dito? So, meron tayo ditong block, concrete block. So, yung concrete block na to, meron siyang corresponding weight. So, yung weight is always going down. Now, since yung concrete block natin dito is actually submerged in a body of water or liquid, itong concrete block na to, eventually, meron siyang may encounter na buoyant force. Which is going up. Yan. So, base dito sa na nating illustration, upon isolation, isolating the concrete block portion, meron tayo dito ang pwede locate na tatlong vertical components. So, for, so, summation forces vertical, all forces going up are considered to be positive. So, zero is equivalent to tension on the rope. So, since ito is going up, positive assign convention. So, since yung buoyant force natin is also going up, assign convention is positive. Whereas, yung tinutukoy nating weight ng concrete block is labeled as negative kasi going down. So, zero is equivalent to tension on the rope. So, breakdown natin yung buoyant force exerted on the part of the uh, concrete block. So, pagka uh, pinalitan natin yung formula nito, yung buoyant force exerted upon the concrete block is equivalent to unit weight of the liquid in question. So, in this case, you have water. And then, volume of the liquid or volume ng water that is actually being displaced. And then, palitan din natin yung weight ng concrete block. So weight ng concrete block natin, ang formula is you have gamma ng concrete block as well as volume ng concrete block. So in this case, yung volume displaced, yung volume of water that's actually being displaced is also equivalent sa volume ng concrete block. So palitan natin yung volume ng water displaced by uh, volume ng concrete block. So ito yung magiging resulting equation natin. So, simplify natin yung equation natin dito sa may rightmost portion. So, enclose natin sa parenthesis yung tunutukoy natin unit weight ng water as well as yung unit weight ng concrete block. So, in this case, uh, equate natin yung equation in terms of yung tension provided on the rope. So, T ng rope is equivalent to volume ng concrete block multiplied by negative unit weight ng water plus yung unit weight ng concrete block. So, para makuha natin yung volume ng concrete block, ito yung natin, tension on the rope divided by unit weight ng water which is negative plus yung unit weight ng concrete block. So, plant natin yung values. So, ang tension on the rope is found to be at the value of 6.0301 kN all over yung unit weight ng water. So, standard values natin is 9.806 tapos yung unit weight ng concrete is you have 23.6 kN per cubic meter. So, pag na natin ng mga unit, so cubic meter siya, which is pre precisely, yun nga yung unit na hahanapin natin o nire-require para makuha natin yung volume ng isang object. So, upon tabulation, ang volume ng concrete block natin is at 0.4371 cubic meter. So, itong value na to, ito yung minimum volume of the concrete that is actually needed para ma-maintain natin yung current position nung tinutukoy nating rectangular gate. So any volume na mas mababa dito, eventually ang tendency niya is siya yung magiging possible reason para mag-open up yung rectangular gate. Kasi habang lumiliit na lumiliit yung tinutukoy nating volume, lumalabas, bumababa din yung kanyang corresponding weight. So, ibig sabihin, yung weight natin dito, instead na siya is uh tumaas, bumaba. So, kung bumaba siya, eventually, mag-open up yung gate natin. Now, for, let's say for example, ang volume ng concrete block naman natin dito nakuha is more than 0.4371 cubic meter. Sarado pa rin yung current position ng pinaka-rectangular gate, pero depende pa rin yung corresponding value niya kung magigibway yung tinutukoy nating force. Ah, yung magigibway yung tinutukoy nating stopper. So, yun yung discussion natin with regards sa tinutukoy nating ah, hydrostatic force on plane surfaces.